Hi guys, it's me again. This is Simply Lani channel. Oh my god, I'm so orange. Tonight is about unboxing. Unboxing ulit tayo guys ng mga in-order ko. Hindi mga, isa lang. In-order ko online. Isang seller lang yon. I-try natin kung legit yung mga pinadala niya sa akin. Mga in-order kong mga item. Okay? So, see you! So, hello guys! Ito na nga po ang ating package na in-order online. This is from Tayabas City. So, in-order ko po siya online. So, sabay-sabay natin tingnan kung anong itsura ng mga in-order ko. First time ko din mag-order online ng ganitong klaseng item. So, na natin. So, let's start. So, open natin siya. Sabay natin makikita. Then, pag okay siya, I will add sa description kung saan ko siya na-order ha. Kung gusto niyo yung ganitong klase ng item. So, 3 days po itong nagbiyahe. Kahapon dumating sa aking LBC outlet. So, kahapon siya dumating. Though, ngayon ko lang siya nakuha kasi ngayon lang nag-text. Ay, kagabi kasi sila nag-update masyado ng gabi. So, pinuha ko siya ngayong umaga. In order kasi mukhang legit naman siya. Legit seller. So, ayan na. So, pagka-order ko na, pagkabayad ko sa GCash, pinadala niya din kinabukasan. So, ito po ay iba't ibang cuttings ng philodendrons. So, meron tayong 1, 2, 3, 4. Birthday. Happy birthday to me. Siguro 3 to. 3 by 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 guys. 13 ang nakuha ko. Last, isang free birthday. Happy birthday daw. Ay, hindi. Gray. Okay. So, ito yun guys. So, ito lahat guys ay mga philodendron variety. Iba't ibang variety ng philodendron. Then, sa sobrang mahal po ngayon ng mga philodendrons na may mga dahon na, hindi ko na po afford bumili ng pagka rami-rami at pagka mahal-mahal. So, syempre, ang pinakahabol ko talaga dito ay itong Milano Chrysome. So, check natin kung ano itsura. So, according naman sa mga nabasa ko tungkol sa kanya, at saka nag-vlog din to eh. According sa mga bumibili, okay naman. Yan. Ito yung pinaka ultimate talaga na gusto ko, yung Milano. Kasi, namamahalan talaga ako doon sa may mga dahon. So, ilagay natin dito para hindi magkalat sa table. Ay nga pala guys, flex ko lang yung mga halaman ko, ha? Mamaya i-discuss ko sa inyo, kahit mga 2 plants lang, kung ano yung pangalan nila, then, kung ano yung care tips ko para sa kanila. Okay? So, ito ngayon yung Milano, nakakatakot naman. So, this is Milano. Nanginginig ang aking tiyan. Sana naman. I don't know. So, sa aking judgment ay medyo tuyot siya. Tuyo siya, guys. I don't know if this will survive. Hopefully, yes. Update ko na lang kayo before ko sabihin sa inyo kung sino tong seller na to. Kasi, look ko, parang
I don't know, tuyo, medyo tuyo na siya. So, kailangan ilagay kagad siya sa maayos na lalagyan. So, binigyan ako ni seller ng isang free, ang naka-indicate dito is burr marks. Mas maganda sana kung variegated burr marks. Yun yung laging gusto kong i-mine sa live eh. Kaya lang laging malayo. So, parang mapapamahal din ako. So, ito ang cuttings ng ano yan? Cuttings ng burr marks. Ang laki! Totoo ba? Burr marks to? Kasi may burr marks ako, baby pa lang. Though, bagal yung ng burr marks ko. Mura ko lang naman nabili. So, ito, napaka-laki ng cuttings. Hindi ko alam kung by moss ko ba siya itatanim or sa lupa. So, let's check kung ano yung pwede nating magawang soil mix. This one is heartleaf philodendron. Though meron na, ang laki, diba? Pero meron na siyang lumalabas na, hindi ko alam, ugat ba to? Parang may mga butas-butas. Ano ba ito pinagdadala ko dito? Then is ang tax lanum or red queen na philodendron. Kung di kayo familiar, insert ko din ulit yung picture. Ganito kalaki yung tax lanum or red queen na philodendron. Yan, malaki siya. Ito ay lacerum. Lacerum philodendron lacerum. Yan, this one is lacerum. So, yung ugat, yung pinaka-ugat niya, yan o, yung air nodes, siguro to? Air root niya is medyo, adult, matured na. So, naglagas na siya. Muna ngayon yung, ipapakita ko sa inyo. Para po sa mga updates, abang-abang lang. So, syempre, kailangan mag-subscribe kayo. Tapos, hit the notification bell para updated kayo sa mga postings ko. Diba? Lalo na dito, kung nagtitipid kayo at wala na talagang budget pambili ng mga halaman. So, ito, may re-recommend ako to. Sobrang mura talaga nito. So, comment down below na lang kung interesado kayo sa presyo, ha? Yan. Pero mag-subscribe kayo. Kung hindi pa kayo subscriber, mag-subscribe talaga kayo. So, red emerald. So, yan. So, introduce ko lang sa inyo guys si Manjula. May Manjula. So, ito ay nabili ko last mga January. January ko to binili. So, nabili ko to for the amount of 380 pesos na ko siya, na tawaran ko. So, ang totoong dahon nito is ito lang, tsaka ito, tsaka may isa pa, pero namatay siya. Tatlo lang siya. Sa halagang 380 pesos, tatlong dahon lang. So, after January, February, March. So, after 2 months, guys, ayan na. Wala naman akong ginagawa sa kanya. Hindi ko siya nilalagyan ng pataba. As in, yung original soil mix niya lang. So, ipa to mga ipa. Tsaka, siguro, ipa lang to. So, pero nilagyan ko na din siya ng siguro yung pinaka nilagay ko lang pala ditong pataba is vermicast. So, yan guys, magandang kombinasyon yung vermicast tsaka yung yung ipa. Yan lang. May makikita akong maliliit na mga tangkay-tangkay din dito. Yung mga kahoy-kahoy. Original potting mix niya yan, hindi ko siya ginalaw. Kasi yang na yang siya parang weekly or every 2 weeks merong bagong dahon. Ito lang medyo nabutas. Kasi feeling ko naipit ito naipit to nung siya. Hindi masyadong bumuka yung pinaka-petiole niya. Yan. So ngayon, na siya?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Meron pang pausbong. 13 na. Napakaganda. So, huwag yung kakalimutan guys yung potting mix ha. Importante yung potting mix. Mas gusto nila yung hindi masyadong maputik at basa. Araw-araw ko halos itong dinidiligan kasi madali namang matuyo ang ipa. Okay? So, vermicast lang ang ginamit kong pataba. Hindi ako gumamit ng Osmocote or something, wala. Yan. Yan, para mas maganda. Mas makita mo siya. Ito guys ang aking Monstera Peru. This Monstera Peru, nabili ko din halos noong January. So, isang dahon lang talaga siya. Originally, isang dahon lang siya. Isang dahon lang siya nabili ko. Ito lang, original na dahon. In fairness sa dahon ng Monstera Peru, hindi talaga siya nagbabrown. So, matagal siyang mategi. Matagal talaga siya. Parang undeadable din siya na plant. After a month ko siyang hinintay bago magkaroon ng usbong. So, ito, pag nagka-usbong na siya guys, tuloy-tuloy na yan. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 siya ngayon, tapos may isa pang pasuloy. Nagamit ko dito guys ay yung original mix niya lang, yung pinaka coco peat, tsaka parang yun lang yung nakita ko, coco peat. Yun lang yung original niya. Maliit lang kasi to nung nabili ko. Maliit lang yung lalagyan niya. So, niripat ko na to. So, ang ginawa ko, kasi ayoko masyado ng coco peat talaga kasi ano siya ng, masyadong matubig. Feeling ko lang mas prone sa root rot pag ganun. Eto, pero bago ko siya niripat, inantay ko munang magkaroon siya ng bagong dahon. Kasi titingnan ko kung umuokay. Kung dumating tong pangatlong dahon, nirepat ko na siya. So, hinalo ko yung original mix niya sa yung dahon na patay na dahon, tsaka mixture ng leaf, tsaka yung mga bark ng trees. So, yun, dun ko siya hinalo. Ang pataba ko dito, guys, is dumi ng baka. So, pag yung dumi ng baka na ibilid na sa araw, wala nang amoy naman yun. Wala nang bakterya. Ito, nilagay ko lang dito sa lamesa kasi for flexing. I-discuss ko sa inyo. Pero, located to sa labas. Hindi siya nasisikatan ng araw. Pero, hindi ka nasisikatan ng araw. pero nasa bright area siya kasi outdoor kasama. Para sa iba't ibang klase ng halaman. Kasi merong ibang halaman na ang bagal-bagal talagang lumaki sa mixture, sa potting mix. So, yun. So, effective guys ang cow manure. Okay? Dito, vermicast ang ginamit kong pataba. Mabilis lang. Okay? Hindi na kailangan ng mga patabang may chemical. So, ito wala naman purasahan yung pagpapalaki. So, syempre ganun talaga pag naghahalaman. Tsatsagain mo din talaga. So, yung iba dyan, guys, i-discuss ko sa inyo sa mga next ko pang vlog kung bakit siya naging ganyan ka green tsaka lush kataba. Yung iba dito halaman sa loob, dito lang talaga sila. Hindi ko na sila nilalabas. So, ayun nga guys, dito ko na muna i-end ang ating vlog. I'll update you na lang sa mga nabili natin from the seller sa ating online buying po ng ating mga cuttings. Sana po nakatulong sa inyo. Kung hindi po nagpo-progress ang inyo pong Manjula at saka ang Monstera Peru, baka po makatulong ang aking care tip. So, thank you for watching guys. See you again on my next vlog. Ingat!